Yun, good morning, good morning, good morning, good morning sa lahat ng Easy Community mula Luzon, Visayas at Mindanao at saang mang lupalop ng mundo kayo naroroon. Yan, magandang umaga muli, streaming live here from Quezon City. Yan, another edition of our ECAP or Empowered Consumerism Achievement Platform. Yan. So sa mga naririto na po, mga viewers natin, saan man kayo naroroon, maganda po ay pusuan nyo na po yung episode natin ngayon and then i-share nyo na po. Okay, i-share nyo na po sa mga gusto nyong makapakinig, mga kagrupo nyo, business partners nyo, mga kaibigan nyo na gustong mas higit pang matuto para maging mas successful sa business na kinagagalawan natin sa empowered consumerism. Yan. So bago ako magsimula, syempre, babati muna tayo ng mga early birds o yung mga maaagang sumubaybay sa atin ngayon. Yan, napakabilis na ngayon ng chat box natin. Sorry kung hindi ko tawag dito mababasa yung mga messages nyo. Okay. Tessie Quinto, sabi niya, ECAP by Sir Bong Aspirin. Thank you for that. Yan, siguro mas maganda isulat nyo rin po, ilagay nyo sa comment box yung mga lugar kung saan kayo naroroon para ma-shout out ko kayo. Yan. So maulang o medyo makulimlim pala. Wala pa namang ulan, makulimlim na hapon dito sa Metro Manila. Yan. So as I could see, ang dami nang mini-mention ng mga viewers natin ngayon. O ayan, napaka-early talaga. Si Joel Alipio Malaubang watching here from Tubod. Sir Bong Aspirin, shout out to Blessed Harmony Team. Yan, si Joel Malaubang. Okay? So dami kong tinitignan po rito na mga tawag ito na mga monitors ko. Kasi merong may nauhuli, may nauuna. Sabi ni Maria Liza Takabantan, hello Sir Bong. Yan, hindi naman nabanggit kung ano yung mga lugar niyo. Yan, si Mirasol Monforte watching from Cavite. Yan. Jennifer Gentuya, good morning po Sir Bong Aspirin watching from Dubai. Hello sa inyo dyan sa mga community natin sa Middle East, lalo dyan sa United Arab Emirates. O yun, si Ana Andrade, ang sabi niya lang, hi! Parang hello po, parang ganun lang siya eh. Judith Cabral watching from Cavite. Ayan, Shirley Daang watching from Hong Kong. Ayan, so parami na po yung pumapasok ngayon. Probably yung iba ay nag-siesta pa or nagnanap. Ayan, si John Ri Mandag. Hi po, good morning. Bakit have a bliss day? O baka have a bliss day ito. Watching from Pasig, Rosario. Yan, medyo malapit-lapit. Si Marina Sioson watching from Pantukan, Davao de Oro. Yan, malapit din sa Tagum to. Okay, si Jay Amihan watching from Cabuyao, Laguna. Shout out SBI family. Michael Dagmil Dumalag, good morning po Mentor Bong Aspirin. Yan, mali pa yung spelling ng apelyido ko. Dapat P-I-A-P-E yun, ha? Good morning Sir Bong Aspirin, sabi ni Mary Joy Diestro. Watching from Kuwait. Mga ano natin, OFWs na mga business partner natin. Oy, Marvin Pidawan sa Pangasinan. Tessie Quinto watching from Quezon City. Yan, medyo malaki-laking Quezon City. Yan, bumibilis yung ano natin comment box natin Okay, Angel Bongabong, good morning po Sir Bong, watching from Cagayan Valley. Oy, that is in the north. Watching from Puerto Princesa City, si Marlon Badajos. MJ Credo Gregorio, happy easy morning Sir Bong, watching from Qatar yon. Oliver Ringor, ayan, hello sa iyo. Manawag ka ba? O Manawag, Pangasinan. Yan, mga kababayan ko from Pangasinan. Okay, so probably, good morning Sir Bong, watching from Hong Kong, si Fe Navario Mauricio. Yan, sige, i-mention nyo na po yung mga business partners nyo na gusto nyong makapakinig ng training regarding our business, which is the Empowered Consumerism Achievement Platform. Yan. So yung iba nagme-mention lang sila, wala namang Ito si KM Tangyihan watching from Lanao.
Ayan sunod-sunod oh. Yan, habang binabasa ko, umuusad yung ano eh. Yan, easily pa Batangas, share na po, sabi. Yan, so probably ito yung branch natin doon, no? Yan, kasi walang pangalan. Watching from Saudi Arabia, Michael Dumalag. Mary Rags, mentor, watching from Kuwait. Yan, sorry ha, bilis kasi nung chat box natin eh. Habang binabasa ko, umuusad agad siya. Aaron Alfaro, good morning po. Master Bong has been watching from Calamba, Laguna. Yan, Amsaludin. Yan, sorry Amsaludin ha, biglang nawala yung binabasa ko na ano mo niya, chat mo kasi ang dami na nagme-message sa atin ngayon. So now, palapit na tayo sa yan, nasa 200 na tayo. So probably we could start now. Yan, para marami-rami tayong mapag-uusapan. Probably along the way habang ako ay tawag dito, nagte-training, ma-mention ko yung iba sa makikita ko sa chat box natin. Okay? So, let me share my topic right now. Wait lang po guys, ha? Yan, share ko lang. Yan. Yun. So, hintayin ko lang na makita ko sa monitor ko yung tawag dito, yung topic natin para magkasabay tayo na nakikita. Nakikita niyo na ba yung topic ko sa sa inyo? Mm-hmm. Yan, habang inaantay natin na lumabas sa kasi dito sa akin nakapasok na, pero sa sa monitor ko parang ang tagal, pero ang laki yata, ang haba ng delayed nito ha. Yan, habang tinitingnan ko. Yan, sige, hintay lang tayo ha, habang nagche-check pa ako ng mga comment ninyo. Yan, naantay ko na lumabas yung topic natin. Okay, wait. Wait lang po ha, magpapalit ako ng monitor ko sa isa. Yan. Palitan ko muna yung monitor ko ha, para makapagsabay-sabay tayo. Yan, nakita ko na. Medyo delayed lang talaga. Yan, delayed yung monitor natin. Pero siguro nakikita niya. So i-chat niyo lang ha, if ever may mapansin po kayo regarding the topic, o kung pag hindi umuusad yung yung tawag dito, yung topic ko, pwedeng paki-remind po ako para at least maganda. Yan, sir po. Yan, lumabas na raw, sabi ni Mary Joy. Yan, thank you Mary Joy. Yan. Okay, so start tayo. Empowered Consumer Achievement Platform. Yan. Sir, first question, sir, gaano ba ka-importante yung topic natin na ECAP o yung Empowered Consumer Achievement Platform? Yan. So, marami kasing mga distributors, mga around the community, na probably may mga narinig kayo, na-encounter kayo, o probably business partner nyo na hindi naging successful sa business natin o sa empowered consumerism. And then, syempre, normal, maririnig mo na mga sabi ni, uy, Sir Ian Manguera, thank you ha, gwapo pa din sir ha, sabi. Okay, thank you sir. Ayan, mana lang sa'yo. Sir Ian Manguera, I miss you. Okay, so, maraming hindi nagiging successful, minsan maririnig mo sa kanila kung sino-sino sinisisi nila. Probably their sponsor, their upline, o probably the company itself ay sinisisi nila. When in fact, pag titignan mo talaga, susuriin mo, bakit maraming hindi nagiging successful? Ano bang ginawa ng mga taong to become successful? Did they do their job? O ginawa ba nila yung part nila? Kasi kung titignan mo sa amin na lang, sa training team, including the 2 vice presidents, including our BODs, siguro naman hindi kami nagkulang sa mga trainings na ipinapamahagi namin sa bawat isa. Diba? Ibig sabihin, parang sa school. Sa school, mapapansin mo, may pumapasa, merong hindi. Pag hindi ka ba pumasa, pwede mong sisihin yung teacher, yung school mo. Diba? Hindi. Kaya hindi pumasa isang estudyante kasi hindi niya ginawa yung part niya, hindi siya nag-aral. Pwede pa siguro pag lahat ng estudyante, wala man lang kahit isa ang pumasa, that's the time pwede mong sisihin yung teacher, yung school. O sa business natin, ganun. May mga kumikita, may mga nagiging successful, may yumayaman. Pero bakit may hindi yumayaman? So hindi mo pwedeng sisihin generally yung company, generally yung sponsor mo. Yan, actually yung success ng bawat isa sa atin, wala naman actually sa sponsor mo, wala sa company. It is
lies within your hands. Yan, nasa kamay nyo po ang pagiging successful. Yan, lalo na po pag hindi pala attend ng mga training katulad nito. This is just a very very basic na training. Ito yung mga kailangan marinig na mga nag-uumpisa pa lang, mga bago pa lang, but that's not necessarily mean para sa mga bago lang to. Yan, kasi pwede ito doon sa mga napanghihinaan ng loob, nagpahinga pang samantala, di ba? Yung kailangan mag-refresh. Yan, yung nakakaranas ng mga discouragement, frustration, kailangan mo kasing ma-refresh sometimes. Kung baga sa cellphone yan, kapatid, kahit na napakamahal ng cellphone mo, kahit iPhone X, ano ba, tama ba ako? iPhone X, S21 yan, tandaan mo to, nalolobat pa rin yan. So, ganun din sa atin. Lahat tayo, including us, dumadaan sa mga point na nalolobat. Yun nga lang, syempre, kailangan mong i-charge. Yan. So, though kami, syempre, sa tagal namin sa industriyang ito, alam na namin kung paano mag-recharge ng sarili namin. Yan. So, lalo sa mga bago pa lang, paano mo i-charge yung sarili mo? Syempre, i-charge mo through attending trainings just like this. Mga basic trainings, wala pa po dyan yung mga trainings na medyo malalalim na mga topic na. Okay? So, let's move on. Okay, importance of trainings. Ano ba ang importance ng training? Gaano ka-importante? Training is the backbone in building your network. Okay, naalala ko po nung yung father po namin, okay, ay may sakit pa lang o bedridden siya. Actually ako yung tawag dito, medyo hindi naman sa ako lang, medyo matagal-tagal na nasa tabi niya nung siya ay bedridden, yung father namin. Kasi si Sir John before is nung time na yon is nag-aaral pa lang siya noon. So madalas ako po yung naiiwan sa tabi ng father namin. So naalala ko one time nung nasa hospital po siya, yung doktor niya, I forgot the title ng doktor na yon, oncologist ba yon? Basta something like that, parang which regards sa buto, kasi yung father namin is may cancer sa bones. Yan. So nung nabanggit niya, narinig ko sa sister ko, which is our eldest sister, yung mother ni Jason Lino, habang nag-uusap sila, narinig ko, sabi nung doktor na yon, yung isa sa pinakamahalagang parte ng katawan ng tao is the backbone. Yan, pag may tama daw, may crack daw yung backbone natin, pwedeng maging sanhi ng pagiging tawag, o pwede nating ikamatay, panghihina, o parang yun, panghihina mo kasi yun yung sumusuporta sa buong katawan. Yan. So pwede kang maging gulay daw doon, pwede kang buhay pero gulay ka kasi nga yun yung pinaka-backbone mo. Okay? Pero pwede din daw, may part daw doon, pag yun tumama na roon, pwede mo nang ikamatay. So sa atin, sa network natin, ang pinaka-backbone natin, in order for you para tumatag yung network mo, is the training. Yan. Kaya mapapansin nyo dito sa community natin sa Empowered Consumerism, sino yung mga malalaking grupo? Sino yung mga matitibay na grupo? Ito yung mga grupo na tawag dito na almost every week meron talagang training. Ako nasusubaybayan ko yan na tawag dito na napapansin ko yan kasi ako ay ginagawa ko po every time kumokontak ako, sinisilip ko yung mga bawat grupo dito sa community natin. So doon pinagmamasdan ko ano bang activities ng bawat isa, ano ba yung ginagawa ng mga grupong ito in order for them na talagang maging matibay. Okay? So mapapansin mo ang daming malalaking grupo rito sa Empowered Consumerism. Ngayon, ang question is, hindi yung bakit malaki grupo nila? Ano ba yung ginagawa ng grupo nila? O bakit nila napapanatiling matatag, malakas, marami, o malalakas yung mga tao under this group? Is because of the training. Okay? Hindi lang yung training na kinakonduct from us, kasi kami from the training team, ang dami naming trainings Meron dyan yung may top class. Okay? May top class. Iba pa yung mga trainings na kinakonduct namin dito sa page na to. Katulad nito, last Tuesday, it was the NECO of Sir Jurgen Gonzalez. Right now, ECAP, magkaiba po yan. And then, meron tayong leaders training by Friday, I think, if I'm not mistaken. Yan, may leaders training tayo tomorrow. So, ang daming trainings, including pa yung mga trainings na exclusively na ibinibigay sa grupo nyo
from us, sa mga uplines nyo, sa mga sponsors nyo, marami yan. So doon kailangan panatilihin natin yung sarili natin na matatag by listening to trainings. Ako kasi, naging successful ako sa network marketing kasi ang ginawa ko, binabad ko yung sarili ko sa training. Yan, parang ganito. Recently, di ba? Kakapanalo lang ni, katatapos lang ng laban ni Manny Pacquiao. Yan. Okay? So makikita mo ang mga atleta, 'di ba? Katulad noon, 'di ba, nanalo yung kalaban ni Manny Pacquiao, which is si Ugas. Pag makikita mo, because itong taong to, yung nakalaban ni Manny Pacquiao, ay siguro i-devote niya yung sarili niya sa isang matinding training. O ibig sabihin, pinag-aralan niya kung paano matalo itong si Manny Pacquiao. Yan. So hopefully na may natututunan kayo. Isipin nyo ha, si Manny Pacquiao, 8th Division World title ang hawak, ilang beses na nag-champion, proven, magaling, 'di ba? Wala nang kailangang patunayan. Pero there will come a time, bakit natatalo siya? Ibig sabihin, kahit gaano kagagaling, kaibigan, dumarating ka sa point na darating ka sa lowest point of your life din. Okay? Pero hindi ibig sabihin nun na natatalo ka, ibibigay ka na. Hindi ibig sabihin na nadi-discourage ka, na frustrate ka, ang solusyon mo mag-quit agad. Hindi po solusyon yun. Yan, kaya tandaan nyo, ang pag-quit, hindi po yan solusyon sa problema mo. You're just adding problem to another problem. Hindi mo pwedeng solusyonan ang isang problema ng isa pa ulit na problema. Yan. So, kailangan kung ikaw ay nanghihina, napanghihinaan ng loob, nawawalan ng gana, anong sagot doon? Solusyon, you have to attend training. Kasi kailangan mong mag-charge o mag-recharge ng sarili mo. Kahit naman kami, ng mga trainers, we do recharging sa sarili namin. Ako, ang ginagawa ko, I'm watching videos ng mga ibang motivational speaker, inspirational speaker, para manumbalik yung sigla mo, para tawag dito, lumakas ka ulit. Yan. Kasi nga, yung training is the backbone of your network. Pag ang network mo, yan, busog na busog sa training, tandaan mo yan, mananatiling malakas yan. Okay? So wag kayong tawag dito magtataka, bakit marami siguro sa mga, probably it's your downline, probably it's your crossline, kagrupo mo na, bakit sila ito hindi tumatagal? Bakit napanghihinaan ng loob? Bakit hindi tumutuloy? Pansinin mo sila. Are they attending trainings? Baka hindi naman sila nagti-training, or probably yung iba uma-attend or nanonood ng mga trainings katulad nito, pero hindi naman nila ginagawa. Okay? O ibig sabihin, hindi nila ina-apply. Okay? So, isa sa pinakamahalaga is yung training sa pag-network natin. Okay, ano pa? Training helps you build your self-confidence. Yan. Ibig sabihin ganito. Bakit minsan, napapansin mo ba sa sarili mo, bakit minsan hirap na hirap ka? Bakit minsan napanghihinaan ka rin ng loob? Bakit minsan napo-frustrate ka, nadi-discourage ka? Kasi wala kang self-confidence. Walang confidence sa sarili mo na kaya mong i-overcome yung mga nai-encounter mo all throughout the business. 'Di ba? Araw-araw marami kayong ma-encounter diyan, even rejection. But because of the trainings, it will give you self-confidence. Ibig sabihin, kaya mong i-overcome ngayon. 'Di ba na napapansin niyo sa sarili niyo, parang minsan nag-iisip ka, umayaw ka na, mag-quit ka na, pero nagdadalawang isip ka. Yan. Kasi minsan nakaka-build ka ng self-confidence pag may naririnig ka. May naririnig kang motivational something, may nagmo-motivate sa'yo, o baka nanood ka ng sabi nating short clippings ng mga videos, o mga naririnig mo sa mga upline, sa mga top earners, probably from the trainers, di ba? Na panunumbalik yung kalakasan mo. Yan. So pag mapapansin nyo rito sa screen natin ngayon, as you could see the screen, wag nyo na lang titingnan yung sa right side picture natin, na yan, parang pinapakita ko lang, minomonstrate ko yung confidence, di ba? Kailangan manatili kang malakas, matatag sa sarili mo. But at the left side of your screen, yung picture sa left side, okay, kung mapapansin nyo, that's a foundation. Yan, ibig sabihin, I don't know if nakapanood na po kayo ng mga pinapatayong building. Di ba? Sa pinapatayong building, normally, ang isa sa pinakamatagal na gawin dyan yung foundation. Why?
Yung foundation, yung mga tawag dito, yung mga poste, 'di ba? Yung from the very grounds na ginagawa nila kasi yan ang hahawak, yan ang magiging strength ng buong building. Yan, pag mahina yung foundation mo, the whole building might collapse. Ibig sabihin, sa network mo, 'di ba, pag wala kang training, walang confidence lahat na gawin ang negosyo, your network might collapse. Baka diyan nagko-collapse yung iba. Bakit? Kasi nga iniiwasan mag-training, yung iba sawang-sawa ng mag-training. Sabi nila, eto na naman, ECAP na naman. O, di ba? ECAP na naman, pare-pareho lang, linggo-linggo, ECAP, linggo-linggo, NECO, training ng training, training ng training. Baka kailangan mong umaten ng umaten kasi minsan pag umaattend ka o nakakapakinig ka ng mga training, sabi nga nila 20% lang sa mga narinig mo ang nare-retain sa isipan mo. Hindi ibig sabihin katulad nito, sa buong training ko ngayon, tandaan nyo to ha, baka 20% lang ng sinabi ko ngayon o sasabihin ko ngayon ang matatandaan mo. Hindi lahat yan matatandaan mo. Yan. So, ganon ka-importante na ulit-ulitin na pakinggan ang mga trainings ng mga trainers, lalo dito sa Empowered Consumerism. Okay? Kasi nga, parang ganito. Minsan nga, parang kanta. Di ba? Pag may narinig kang bagong kanta, nagustuhan mo yung tono, nagustuhan mo yung kanta. Di ba? Kung minsan, anong gagawin mo? Masusundan mo ba yon agad? Hindi mo naman masusundan eh. Di ba? Anong ginagawa mo? Pakikinggan mo ulit hanggang mamaya sinusundan mo. Minsan mali-mali pa yung mga lyrics mo, nabubulol ka, nangongongo ka, di ba? Pero as time goes by, sa kakaulit-ulit mong pakakapakinig, anong nangyayari? Ayan, unti-untiin mo nang nasa saulado. Hanggang mamaya, habang nagluluto ka, kinakanta mo na. Habang naliligo ka, kinakanta mo na. Habang naglalakad ka, kinakanta mo na. Saan ka man naroroon, kinakanta mo na. Tama? O, hanggang darating yung time, kahit wala na yung music, ikaw na mismo kumakanta, sa ulado mo na, alam mo na yung lyrics. Meron pang expression. 'Di ba? Kayang-kaya mo na expression. But the first time, nasundan mo yung yung kanta, hindi mo pa masyadong ma-express kasi hindi mo pa alam yung lyrics. Pero dahil sa kapaulit-ulit mong kakapakinig, yan, na-express mo na ngayon hanggang wala na yung music, wala na yung kanta, kaya mo na lahat. Sa ulado mo na yung mga sinasabi. Tama? Yan, it's now giving you a confidence. May confidence ka na ngayong kantahin. Bakit? Yan. Kasi nga, inulit-ulit mo, pumasok na rito, pumasok pa sa puso mo, yan, yung confidence mo ngayon para sabihin o kantahin, nandoon na, mataas na. Same thing with our business. Para magkaroon ka ng confidence, kailangan ulit-ulitin mo lahat. Ulit-ulitin mo yung mga pinapakinggan mo. Lalo naman positive yung mga napapakinggan mo. Yung mga negative nga ng mga bagay, paulit-ulit mong pinapakinggan tama? O katulad nito, chismis. Ay, sas, ito na tayo. 'Di ba? Diyan kayo mahilig. Chismis. Yung mga naririnig nyo sa mga kapitbahay nyo, kaibigan nyo, 'di ba? Na wala pa namang pruweba, yan, tuwang-tuwa ka na. Lagi mong pinapakinggan paulit-ulit hanggang mamaya i-share mo na sa iba, 'di ba? Yung narinig mo sa kabila, sasabihin mo sa kabila na hindi mo pa naman napatunayan na tama yung sinabi niya, pero confident ka na na i-share sa kabila. Bakit ganon? Yung buhay ng may buhay, kasiraan ng ibang tao, confident ka na i-share sa iba. Alam mong masisira siya doon. Bakit hindi ka confident sa negosyo na ginagalawan mo na alam mo ikakabago ng buhay kahit sinong pag-sharehan mo? Hindi nyo ba napapansin sa sarili nyo yon? Kung ang pag-uusapan, buhay ng may buhay, confident ka na i-share kahit kanino. Malakas ang loob mo. Pag kagigising mo pa lang, sineshare mo na sa iba. Tama? Paulit-ulit mo pang isineshare yan. Ikaw pa yung confident na kung kahit kanino sineshare mo, halika dito, may sasabihin ako sa iyo. Tama? Pero dito, sa negosyo na ginagalawan mo, na alam mong ikakabago ng buhay mo mismo, wala kang confidence na i-share. Takot kang i-share, baka mapahiya ka, baka pagtawanan ka, baka laitin ka. Yun yung takot na nananalaytay sa'yo. Samantalang, di ba, doon sa chismis, hindi ka nahihiya. Di ba, napagtawanan ka. Ay sas, ambot sa imong lubot. Ganyan karamihan sa atin.
'Di ba? Saan ba nakalagay yung confidence mo? Sa positive na bagay o sa negative na bagay? Minsan mas umiiral yung negative na bagay. Tama, doon yung confidence mo. Yan. So dito sa trainings na naririnig nyo, nagkakaroon kayo ng confidence. Okay? Nagawin nyo negosyo natin. Okay? O yan, ang dami nang may tama sa mga chat box na nakikita ko. Okay, let's move on. One of the importance of training is training enables you to develop good learning attitude. Isa pa yan. Marami sa atin, di ba, walang good learning attitude. Dito matututo ka. Why? Lalo dahil sa empowered consumerism, isa sa pinakamahalaga na matututunan mo rito, yung values. Naalala nyo, naalala ko ito. This is just my personal opinion, ha? Kasi nung nag-aaral ako, comparing it sa network marketing, mas marami akong natutunan when it comes sa values pagdating sa empowered consumerism o pagdating sa network marketing. Samantalang nag-aaral ka, anong mga tinuturo? Math, Filipino, English, paulit-ulit, mula grade 1, grade 2, grade 3, malapit ka nang matapos, Math, English, Filipino, Pilipino ka na, ituturo pa ng malalim ang Pilipino. Tama? Ganyan. Samantalang yung values, hindi masyadong nilaliman ang turo sa atin. Well, guys, dito sa empowered consumerism, malalim ang turo natin sa values. Yan, respect is one. Matuto kang rumespeto. Regardless sino kaharap mo, respetuhin mo yan. 'Di ba? Lalo yung mga iba na nagsasabing may pinag-aralan lang, may pinag-aralan daw sila. Pero pag titignan mo, how do they tawag dito, paano nila tratuhin ang ibang tao, hindi mo makikitang may pinag-aralan. Yun yung isa sa matututunan nyo dito sa mga training sa empowered consumerism. Bakit? Kasi we want to teach you guys hindi lang sa sa wealth, okay? Hindi lang sa health. And isa sa importante is yung values natin. Yan, pag mayaman ka na, o 'di ba? Pag mayaman ka na, ano ngayon yung pwedeng maging ugali mo? Kasi yung iba, pag kumikita na, nagbabago ugali, asang ano ba 'yon? O yan, sabi Ana, matutong rumespeto. Akala mo, kumita lang ng konti, ang yayabang na. Akala mo, pag-aari na nila yung ibang tao. Akala mo, mga hari na kung tawag dito, kung tratuhin yung sarili nila, akala mo, mga hari. Diba? Maraming ganyan. Ito yung isa na huwag niyong kakalimutan. You must have a good learning attitude. Matutong makinig, hindi lang sa kitaan. Okay? Sa values din. Ano pa? Pag-usapan natin, ito na, attitude. Attitude is more important than skills. 'Di ba? Nasasabi nga natin, 85% of your success comes from your attitude. 15% of your success comes from the skills. Ibig sabihin, mas i-polish mo yung attitude mo kaysa yung galing mong mag-present. Marami dyan. Ang galing mag-present ng produkto, ang galing mag-present ng platform, ng marketing plan ng empowered consumerism. Pagdating sa attitude, bagsak. Nilagay sa ulo ang pera, di sa bangko. Sabi na, okay, ayan na, dami nang nagagalit. Pansinin nyo na lang yung mga chat box nyo. Ayan, sumasang-ayon sila sa akin. Tama? Yung attitude ang dapat i-polish natin. Isa sa dapat i-polish natin, paghusayan natin. Hindi lang yung alam nyo, kahit sinong tao, yung isang buwan lang na magbabad sa pag-conduct o pag-present ng platform ng empowered consumerism, madali yan eh. Wala pang isang buwan, kaya mong i-present yan. Kahit sino ka pa, kahit bago ka lang sa empowered consumerism, isang buwan mo lang pagbabaran yan, after a few weeks, ayan na, kaya mo nang i-present mismo. The way your upline could present, the way your sponsor could present the marketing plan, the products, kayang-kaya mo yan. Pero ang tanong, kumusta ang attitude mo? Yan, marami nang bumabagsak. Tsaka isa sa mga sanhi o dahilan bakit yung iba hindi nagiging successful, bagsak sa attitude. Nauuna yung yabang, di ba? Nauuna yung yabang nila to conduct the business. Minsan nagyayabang na, wala pa namang resulta. Di ba? May mga ganun eh. So isa-isa sa pinaka-importante attitude natin, guys. Masyado tayong malalim mag-training sa skills, pero pagdating sa attitude natin, wala naman tayong binabago. Wala tayong
tawag dito, wala tayong binabago, nililinisan, ano ba yung kailangan mong tanggalin na tawag dito na attitude na hindi effective, na hindi nakakatulong para ikaw ay maging successful, hindi mo minsan pinag-iisipan, hindi mo pinag-aaralan, 'di ba? Oh. So yung attitude talaga ang magdadala sa iyo papunta sa pagiging successful. Yan, kaya ayusin muna natin yung attitude natin kasi once we conduct ourselves sa magandang pag-uugali, yung success madali na yan eh. Yung pagkita madali na yan eh. Yan, kaso ang problema, yung iba, nauuna yung mga mali, hindi magagandang pag-uugali. Yan, katapos ngayon, na tawag dito kung sino-sinong sisisihin. Bakit hindi ako yumayaman? Bakit hindi ako nagiging successful? Tanungin mo yung sarili mo, baka yung attitude mo ang pumipigil para ikaw ay maging successful. Yan, bakit? Pag pina-attend ni upline ng training, ano sasabihin? Training na naman. Yan, walang respeto sa upline. 'Di ba? Ang daming reklamo. Yan, yung mga attitude na dapat nating tanggalin. Marami kang reklamo. Pag ikaw reklamador ka, tandaan mo yan, kapatid, kaibigan, start yan ng downfall mo. Yan. Huwag ugaliin o tanggalin natin yung mga ugali nating reklamo tayo ng reklamo. Yan. Kailangan, lagi nga naming sinasabi, yes, upline, yes, upline. Ganun lang palagi. Okay? Matutong makinig. Okay, ano pa? Attitude is more important than education. O, isipin nyo to, ha? Kung tayo ay nasa offline lang, maipapaliwanag ko ng maigi ito. Yan. Attitude is more important than education. Ako per se, kaibigan, kapatid, personally, ako, hindi ko naman nahiyang sabihin, I'm just a high school graduate, dating janitor. Okay? Pero hindi ko po yun ikinakahiya. So what? Diba, ang dami nga dyan, mas matataas yung pinag-aralan, pero tignan mo naman yung ugali nila, 'di ba? Hindi marunong rumispeto, nang mamaliit ng kapwa, 'di ba? Minamaliit yung mga kapwa nila, porket mataas ang pinag-aralan nila, maliit na yung tingin nila sa iba. Guys, tandaan mo 'to. May alam din yung ibang tao na hindi mo alam 'yun. Yan, hindi ibig sabihin may pinag-aralan ka, mataas yung tinapos mo, lahat alam mo na. Yan ang lagi nating tatandaan. Okay? Ibig sabihin, huwag tayong masyadong magmalaki. Kaya yan ang minsan nagiging sanhi o dahilan bakit hirap tayong maging successful. Dahil sa attitude natin na akala mo alam mo na lahat. Akala mo ikaw na yung napakagaling, napakataas, lahat alam mo na. Yan. Alam mo kakapatid, kaibigan, kung sasabihin mo sa akin yan, alam ko na yan, eh bakit hindi ka successful? Eh bakit marami ka pang failure sa buhay mo? Yan, probably sa ibang aspeto ng buhay natin, successful ka. Pero sa ibang sa ibang aspeto ng buhay natin, baka failure ka doon. Okay? Bakit? Kasi nga dahil sa attitude mo. O, sabihin na natin sa educational attainment mo, successful ka. O pagdating naman sa sabihin natin sa love life mo, sa family mo, sa trabaho mo, baka failure ka. O, hindi sa atin, tandaan nyo to guys, ang Diyos natin, nag-create yan, walang perfect. Siya lang ang perfect. Yan, okay? Lahat tayo nagkakamali. Lahat tayo may, tawag dito, may mga bagay na hindi tayo doon, hindi tayo doon magaling. Okay? Kaya tanggalin natin sa attitude natin, mas magaling ako dyan. Mas marunong ako dyan. Mas may alam ako dyan. Tanggalin natin yan, ha? Baka makutusan pa kita dyan sa mga sinasabi mo, ha? Okay? O avoid acne attitude. Ano ba yung acne attitude? Alam ko na yan attitude. Yan, di ba? Maraming ganyan. Ay, alam ko na yan. Ay, alam ko na yan. Probably narinig mo. Pero that doesn't mean alam mo. Magkaiba yung alam sa narinig. O, pag siniran mo ng gantong bagay, alam ko na yan. Alam ko na yan. Narinig mo lang, pero hindi mo alam yon. O, sabi dito, rich people constantly learn and grow. Poor people think they already know. Tingnan natin, ha? Bakit ang mga mayayaman lalong yumayaman? Bakit ang mga mahihirap lalong naghihirap? Ano ang tamang sagot? Okay, uulitin natin, ha? Bakit ang mga mayayaman
lalong yumayaman. Bakit ang mga mahihirap lalo naghihirap? Anong dahilan? O ano ang rason? Sa pag-iisip. Ano ang pagkakaiba ng mayaman sa mahirap? The way they think. Painom lang muna guys, ha? Yan, Ultra H2. Okay? Ano yung difference ng pag-iisip ng mayaman sa mayaman sa mahirap? Okay, ganito yan. Ang mga mayaman na, pero bukas ang isipan. Open-minded. Pag siniran mo ng isang opportunity, ano yan? Ipaliwanag mo nga sa akin yan. Kikita ba ako dyan? Magbabago ba buhay ko dyan? Yan, kaya pansinin nyo, sila Henry C., aday mayayaman. Sila Manny Villar, di ba? O name it, sino yung mayayaman? Ayala, sino yung dito na lang, sa local na lang muna. Bakit lalong yumayaman itong mga taong to? Kasi meron ka ng negosyo, meron na silang negosyo, pumapasok pa sa ibang negosyo. Di ba? Si SM, di ba nagmula sa mall, sa patusan, lumaki, naging department store, naging mall. O ano pa? Pinasok niya pa ang bangko, BDO, China Bank. O ano pa? Pinasok niya ang realty, SMDC. Nagigets nyo? Itong si Henry C. Bakit if ever buhay pa siya, he is the richest man in the Philippines. Ang layo ng agwat niya from him na top 1 dun sa top 2. Bakit? Times 4. Times 4 mo yung yaman nung pangalawa kay Henry C. Doon pa lang siya aabot. Ang daming negosyo ni Henry C. Convenience store, pinasok niya. Alpha Mart, ang daming pinasok. Big Boss Cement, pinasok nila. Semento, ang yaman-yaman na, pati semento, pinasok. Di ba? Oil refinery, may porsyento sa San Miguel, sa Petron. Lahat na, pinasok ni tawag dito ni Henry C. o mga C siblings kasi patay na si Henry C. But still, yun yung yun yung concept eh. Kaya ako nababanggit to eh. Bakit ang mga mayaman na yung mayaman pa rin? Tingnan niyo si Manny Villar, ang dami ring negosyo. 'Di ba? Ganun eh. Eh yung mga mahirap na nga, sharean mo ng isang opportunity, anong sasabihin? Lalaiting ka pa, pagtatawanan ka pa. Lakalokohan yan, hindi totoo yan. Isipin mo yun, maraming ganong tao, di ba? Mahirap na, sila pa yung nagmamalaki. Nakakala mo, alam na nila lahat. Di ba? Tapos pag siniran mo, ay, ayaw ko yan, kadiri, networking, kadiri. Ay, supplement, nagbebenta supplement, ayaw ko yan, kadiri. Ganyan ang isipan ng mga iba. Hindi ko nila lahat pero maraming ganyan. Di ba? Share the opportunities that you have right now, the opportunity of empowered consumerism, changing lives of an ordinary Filipino to an extraordinary millionaire. O, pag sineran mo, pagtatawanan ka, lalaitin ka, akala mo kung sino pa sila. Di ba? Pag tinignan mo naman yung lifestyle nila, di ba? Nangungutang, walang pamasahe, walang makain, namumroblema sa bayad sa kuryente, sa tubig. Di ba? Ganyan eh. Ang buhay natin eh. O kaya i-avoid nyo yan, yung alam ko na yan. Kasi pag sinabi mo yan, tanda mo, start yan ng downfall mo. Yan, dapat laging bukas yung isipan natin. Pag sinabi ni Upline, may training. O ano yan, sir? Ano yun, Upline? ECAP. Sige, gusto ko yan. Why? Kasi hindi naman pareho ang na-experience ng lahat ng mga nagtuturo ng ECAP. Magkakaiba kami ng na-experience. Iba yung na-experience ni Sir Jerjan Gonzales, iba yung na-experience ni Sir Arnel Limpin, iba yung na-experience ng mga kapwa ko training team, iba yung na-experience ng mga BOD, magkakaibang experience na pinagsama-sama mo, hindi mo alam, yun pala yung higit na makakatulong sa'yo. Yun yung hindi natin naiisip. Di ba? O, ang iniisip mo kasi, alam ko na yan. Narinig mo lang, pero hindi mo pa alam. O, mga isip, katulad nila Sir June Espinosa, pagpasamahin mo kaya yun. Eh, di ba? Mas marami kang alam, mas malawak yung knowledge mo, di ba? Baka ito pa yung mas makatulong sa'yo. Kaso, ang nangyayari, alam ko na yan. O, bakit hindi mo gamitin yung alam mo? Bakit hindi ka nagiging successful? Ay, sus! Ano pa? Learn the business as soon as possible, lalo sa mga bago. O pag bago ka, sabi mo, sir, hindi ko alam gagawin ko. Kaya nga, you have to learn about the business as soon as possible. Wala ka namang makikita dyan. Doktor, pag pinanganak, doktor agad.
they will study for how many years? 10 years siguro, may pre-med pa yan. O pag after 10 years, hindi na maanggad na fully fledged doctor yan, di ba? Meron pa yung mga, ano ba yung tinatawag nila dyan? Di ba? Mag-board pa yan, ano pa yung mga, basta may mga residents, something like that. Ang tagal pa bago maging talagang fully fledged na doctor. O, hindi naman inborn na doctor yan. So, ibig sabihin na pag-aaralan. Sabi ko, sir, hanggang kailan ba pwedeng pag-aralan maging successful sa empowered consumerism? Nag-aral ka nga ng ilang taon eh. Pag-graduate mo, hindi ka pa nga successful eh. Tapos ito, naiinip ka. O, yung mga doktor nga, more than 10 years nag-aral eh. To become a doctor. Wala ka pa probably. Wala ka pa probably 1 year, 2 years sa empowered consumerism. Naiinip ka na. Ay, ambot, simong lubot. Ano pa? Okay. Learn the business as soon as possible. Yung ECO, yung Empowered Consumer Orientation, which is conducted weekly basis. Katulad kanina, meron am I right? Alas 2, alauna. O, product demo. Ito yung explanation regarding our products. Pag-aralan mo yung mga produkto natin. Marami sa inyo, hindi pa alam kung paano i-present. Hindi nyo alam kung ano yung mga components ng ibang produkto natin. Baka yung iba sa inyo, ilang produkto lang alam nyo, ilang dosaging ang ibibigay nyo pag certain na gantong karamdaman, ilang dosage ba yung ibibigay mo. Hindi mo pa alam yun. Bakit hindi mo pag-aralan? Tapos nagmamadali kang maging successful. When in fact, ito nga, hindi mo pa saulado yung mga produkto natin. Anong produkto para sa gantong karamdaman? Anong magandang produkto para sa ganto? Hindi mo na pag-aaralan. Bakit? Masyado kang nagmamadali. O ano pa, yung Empowered Consumer Orientation, which is yung kinonduct ni Sir Jurgen last Tuesday afternoon. O pareho ng time slot with ECAP. O ito yung mga pag-aaralan nyo. Ang dami mong pwedeng pag-aralan, huwag kang masyadong nagmamadali. Sa pagmamadali mo, kuminsan doon ka nadadapa, doon ka nahihirapan. Yun yung mga sanhi, bakit ikaw ay nahihirapan, nagmamadali ka, na hindi mo alam, kailangan mong dumaan pagka grade 1, hindi agad pagpasok mo, kailangan nandun ka sa pre-med mo agad. Kailangan nasa nursing ka agad. Dadaan ka sa grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 6, mag-graduate ka muna dyan bago ka pumasa, pasok ka ng high school. Hindi pwede, pag-aral mo, high school ka agad. Ay, ambot. ECAP, ito yung ginagawa natin, Empowered Consumer Achievement Program, Leaders Training, which will be having tomorrow, and then, syempre, yung mga exclusive na training namin from us, sa mga training team and the Vice President to different groups. O ano pa, the importance of training. Training helps to develop 100% belief in the system. Yung sistema natin, katulad yan, ang daming umaayaw agad, ang daming gusto agad mag-quit because of sometimes yung changes natin sa platform probably. O mas matakot kapag walang nababago. 'Di ba? Sabi nga, ang advantage natin, it's because the company may constant innovation. O katulad niyan, may bago na naman tayong division. That's an innovation. May bago tayong division which is the Orbis Victus. Tama? Yung OVI natin. That's another product and another division ng empowered consumerism. Yan ang tinatawag na innovation. Okay? Yung belief system mo nawawala kasi isa lang yung belief system mo. Ito lang yung gusto mong paniwalaan. Ito lang yung gusto mong sundan na hindi mo alam kailangan mag-improve. Diba? Katulad ng cellphone natin. Gusto mo ba all throughout your life o bigyan kita ng Nokia 3210? Gusto mo ba yon? Though meron na tayong mga gantong cellphone, may camera na, ang gaganda ng camera, ang gaganda ng features ngayon. Gusto mo bang gumamit pa rin ng Nokia 3210? Paano nangyari yon? Kasi ang mga producers ng mga cellphones natin, nag-innovate sila. Patuloy na masusing pinag-aaralan, ano pa yung mga kailangang features o mga bagay na kailangan ipasok sa gantong teknolohiya para mag-improve, mag-innovate tayo. Imagine this kung walang innovation sa cellphone. Happy ka ba na ang gamit mo pa rin 3210 na walang camera? 'Di ba? Yung naalala nyo pa, yung may mga backlight pa, pabonggahan ng ilaw sa backlight nyo. Ay nako, tapos comparing it to the cellphone that we are using right now, that's the innovation. Kaso nga lang yung belief system mo sa innovation ng company mababa because of what? You're not attending trainings. Yan, akala mo ang galing mo na talaga. Pag-usapan natin to, steps in attaining your dreams, yung mga pangarap nyo. So if you could see the screen right now,
Okay? Yung nasa upper right sa picture nyo, upper right side is yung pangarap nyo. And then, sa lower left side naman is you. Okay? In order for you to attain your dreams, to achieve your dreams, syempre merong bridge towards it. Kaya nakikita nyo between you and your dreams, nandiyan yung, hindi ko sinabing doon kayo dumaan sa Golden Gate, ha? Okay, that's just a symbol. Okay? So from you, anong gagawin mo? You must have a good learning and listening attitude first. That's the first step that you must have. Good learning and listening attitude. Matutong makinig. Yan. Para matuto. Hindi ibig sabihin, alam ko na yan, alam ko na yan. Dapat matutong makinig. Whoever is the speaker is, sino man yung nagkakandak ng business, ng training, ng platform, you must listen to them. Bakit? May alam niyang mga yan na hindi alam ng bawat isa. Kumbaga sa ulam natin, 'di ba? Kakain ka ng isda, syempre ang kakainin mo lang yung laman, yung buto itatapon mo. That's it. Okay? Good learning and listening attitude, yun yung first step that you must have bago ka mag-attain talaga na dito magaling ako. No. 'Di ba? Dapat may good learning and listening attitude ka. Matutong makinig, yung parang you must empty your cup. To, bakantihin mo. Why? Kasi kapag punong-puno yan, patuturuan kita, ano sasabihin mo? Alam ko na yan, alam ko na yan. That means punong-puno ka na. So, hindi ka ready na masalinan ng bagong idea, ideolohiya, wisdom. Wala na. Kasi nga, thinking mo sa sarili mo, magaling ka na. But when you empty your cup, tanggalin mo yung laman ng cup mo, ng baso mo, masasalinan ka ng bagong karagdagang kaalaman, wisdom, ideas, mas lalong dumadami, mas lalo kang gumagaling. Okay? Next is learn. Okay? Pag ikaw ay may good learning and listening attitude, may matututunan ka. Yan. So, kaya wala iba, yung iba walang natututunan, walang good and listening attitude. Okay? So, napaka-importante, may matutunan ka. Lalo na pag, syempre, yung iba, sasabihin nila, hindi ko linya yan, hindi ko linya. Kahit naman hindi mo linya, kung pag-aaralan mo, matututunan mo, lilinyahin mo na rin. Ang dami nga dyan, hindi nila linyang magbenta. Katulad ko, hindi ko naman linyang magbenta. Haler, ako, ito, pagbebentahin mo, food supplement, haler. Pero dahil alam kong magbabago buhay ko, nilinya ko, pinag-aralan ko. May natutunan ako ngayon. Okay? Through what? By listening trainings. O ano pa? Teach. Anong ituturo mo ngayon kung wala kang natutunan? Bakit? Kasi ayaw mo makinig. So in order for you to teach, kailangan may good learning attitude ka muna para matuto ka, para yung natutunan mo, yun ngayon yung ituturo mo. Huwag mong antayin lumaki ang grupo mo bago ka mag-aral. Mas matagal, mas mahirap, mas nakakahiya. 'Di ba? Ngayon pa lang, lalo na pag bago ka, pinag-aaralan mo na lahat. Bakit mas napapabilis? Pag lumaki yung grupo mo, yan, all of a sudden, baka mabigla ka wala kang natutunan, wala kang maituturo. But because pinag-aralan mo lahat, natuto ka o gusto mong makinig lagi ng mga trainings natin, natututo ka ngayon. Okay? So, next, duplicate. Yan. Isa sa pinaka-importanting aspeto dito sa atin sa network marketing is to duplicate yourself. Ibig sabihin, you must look for someone na katulad mo na gagawin yung negosyo. Yung as in, pag sinabing duplicate, parehong-pareho yung gagawin mo, yung vision nyo, vision mo personally sa business na to, kung kailan ka magiging successful, ano yung mga gagawin mo, there must be someone sa under you, sa grupo mo, na katulad mo na ganun din ang range ng utak nila. Yan, yun yung tinatawag na duplication. Yung kayang gawin ng taong ito, yung ginagawa mo na duplicate ka na. Kumbaga sa susi, parehong-pareho. Diba? Pareho ang size, pareho ang hulma, ganun. So you must duplicate yourself para mas mapabilis. Kaya minsan nahirapan ka because humahataw ka ng humahataw pero hindi ka nagduduplicate. Hindi mo dinuduplicate yung sarili mo. You're not teaching someone o ayaw mong ituro, hindi mo itinuturo lahat ng kaalaman mo to someone na magduduplicate sa'yo. Na kailangan mo yon in order for you na ma-lessen yung job mo. Mas mapadali lahat ngayon. Okay? Ngayon, pag na-duplicate ka na, okay, ito na, start na ng pag-delegate. Diba? Na-duplicate. You found someone na, tawag dito, katulad mo ng leadership prowess, yung kagalingan.
O ngayon, lahat ng alam mo ngayon, ide-delegate mo sa kanila. Yan. O ngayon, yung mga alam mo, pag dinelegate mo sa kanila, sila na ngayon yung gagawa under them. O kung halimbawa, nung una, isa ka pa lang, ngayon may nakuha kang dalawa, na duplicate ka, yung dalawang yung tinuruan mo, okay, tuturo rin sa tigalawa nila. Anong nangyayari? Yan, ang nangyayari ngayon, namumultiply ka na. Ibig sabihin, dumadami ka na. Parang si Henry C. O si Henry C, out from him, na-duplicate siya saan? Sa mga anak niya. Hanggang na-duplicate ng mga empleyado. Because they will not hire someone na hindi talaga maalam doon sa mga negosyo kung saan sila ilalagak o ilalagay. From him, wala na si Henry C. Bakit nagtatribe pa rin yung mga negosyo ni Henry C? Bakit lang lalakas pa rin? Because bago siya mawala, na-duplicate niya sa sarili niya through where? Through his sons and daughters. Yan, yung mga alam niya, i-delegate niya sa kanila ngayon. O ito ngayon, na i-delegate pa sa mga empleyado nila na magagaling, 'di ba? Yung mga matatalino, yan, sila yung nagpapatakbo ng negosyo nila ngayon. And then na-multiply na ngayon. O imagine this, how could you handle a business katulad ni SM kung ilan ang SM sa Pilipinas? Not less than 80 malls around the Philippines, including yung nasa China. How could you handle that kung halimbawa sila Henry C, yung mga siblings o yung mga anak ni Henry C, 6 lang sila. How could they manage that business? Yan, kasi nga, na-duplicate sila, dinelegate nila, na-multiply. Kaya doon, kayang-kaya nilang i-handle ngayon. Okay? Same thing with our business right now. Para ma-lessen yung job mo, dumaan ka sa gantong process. I-duplicate mo yung sarili mo. Pag na-duplicate ka, i-delegate mo, multiply ka ngayon. Pag na-multiply ka, that's the time magkakaroon ka ng network. Katulad ni Henry C. Network ng mga business niya. From malls to supermarket, to banks, to realty, to convenience store, to cement industry, to mining, oil refinery, ang dami ng pinasok. Ang tawag yan, nag-network na, network of businesses ni Henry C. And then, pagkaroon ng network mo, that's the time, kikita ka na ng income na gusto mo ngayon. Yung mga pangarap mong kitain, pag kinikita mo pag ito na yung kinikita mo, certain amount of money, okay, then you can buy now your dreams, whatever it is. Would it be a house? Would it be cars? Diba? House and lot? Diba? Travel abroads? Yan, makukuha mo na isa-isa. Pero hindi yun ganun kadali. Walang shortcut sa success. Okay? Dadaan ka sa process. May bridge from you to your dreams. May tulay kang pagdaraanan. May process kang pagdaraanan, which is ito yung itinuro ko ngayon. From you to your good learning and listening attitude, matututo ka, ituturo mo yung natutunan mo, maduduplicate ka, i-delegate mo ngayon, mamumultiply ka na, that's the time you will now have a big network, at papasok na yung income na gusto mo, and now you can buy your dreams. Yan. What is network marketing? Network marketing is the system of moving products from the factory to the consumer through an organization of users, retailers, and network builders. A word-of-mouth approach of selling products directly to the consumer. Distributor are given the commission instead of paying the media for advertising. Isa-isayin natin. For example, ang sabon, magkano ang sabon sa factory? Hindi naman kayo directly bumibili sa factory. For example, ang isang sabon sa factory is worth 5 pesos. Magkano mo na bibilihin yan sa endpoint, sa mga sari-sari store? Yan, siguro nasa 30, nasa 40. Why? Kasi maraming pinagdaanan yan. Area agent, regional agent, lahat yan pumuporsyento. Pero ilan lang yung kumikitang tao doon. So anong ginawa ng concept ng network marketing? Same as, parang ganun din sa traditional, pero binago ang konsepto sa network marketing. Kaya ngayon, tingnan nyo, instead of ilan na mga ahente lang yung kikita, ang daming kumikita. Example, sa grupo mo, under you, may bumili ng produkto, ang daming kikita, ang daming tatamaan. Ibig sabihin na share yung yung pwedeng kitain. Mas lalong madami ang natutulungan at yumayaman. A word of mouth approach of selling products directly to the consumer.
Ibig sabihin, ikaw na mismo yung nagkikwento. Mas mabilis yun. Directly. Okay? Hindi na kailangan i-advertise dyan. Ilagay sa mga advertising billboards dyan sa EDSA, which is gagastos pa ng milyon-milyon. Alam nyo ba kung magkano yung ginagastos ng mga nagpapa-ads dyan sa EDSA? Thousands, di ba? Libo-libo na sana maibigay na lang yun sa inyo na distributor. Mas marami pa yung natutulungan kumita, yumaman. Yan yung konsepto. Okay? O pag advertising, o sabihin natin mga artista, babayaran mo pa ng milyon-milyon para lang magpakita ng ini-endorsong sabon, inumin, di ba? Pampalinis ng buhok. Pero sa atin, this is the concept. Di ba? Na imbis na iilan-ilan lang yung kumita, yan, pinadami yung kumita. Mas maraming yumayaman. That's the concept of network marketing. Network marketing is a referral-based business which allow leveraging in order to have a residual stream of income. Selling and building organization without the hassle of putting up the business yourself. Pag sinabing referral-based, di ba? Hindi man siya yung magkakagusto, magkaka-interest sa sinishare mo, probably may kaibigan siya na pwede o kaibigan ng kaibigan niya na pwede mong matap na yun pala ay ang mga interesado na gawin ang negosyo natin. Saka nagkakaroon ngayon ng residual stream of income. Selling and building the organization without the hassle of putting up the business yourself. Parang ganito, guys, if ever you happen to go to the head office or any branches or any centers, di ba? Hindi naman ikaw ang nagbabayad ng renta ng isang tawag dito, isang store, isang pwesto, you're not even paying for the electricity, the water, the staff or the employees na kailangan i-employ in order para tumakbo ang business na to ng mahusay. Hindi ikaw gumagawa no. All you need to do is go to that office, buy and sell products, or probably ikaw iinom-inom pa dyan, hindi ka man lang marunong maglinis ng dinumi mo. Yung ibig sabihin, walang hassle. Bakit? Everything na kailangan mo ay pinrovide na ng company, including the distributor tracking center. Imagine this kung magkano ang mag-apply, magpagawa ng distributor tracking center o website kung ikaw magpapagawa personally. But because of the empowered consumerism, nabigyan ka ng website mo, parang Facebook. So I would rather earn 1% of 100 people's efforts than 100% of my own effort. Ibig sabihin, parang ganito, di baling kumita ako ng maliit o barya-barya pag maraming tao, kaysa sa naman kinikita kong malaki na ako lang ang gumagawa. Parang ganito, meron po akong tao from Valenzuela City, 60 plus years old na ngayon, okay? 15 accounts siya under me, pero makikita mo wala siyang any na tao na nakuha o naimbitahan na sumali sa empowered consumerism. Pero magugulat ka sa mga naibebenta niya because he could sell 30 C24/7, 30 complete, 30 white light, 30 perfect white in just a matter of 1 week. Sabi ko sa kanya, tay, napakagaling mo, bilib ako sa iyo. I've been a network marketer for how many years now? Pero hindi ko magawa yung ginagawa mo, napakasipag ka because I'm a network builder. Pero anong point ko? Sabi ko sa kanya, pero tay, ang worry ko lang po, what if ikaw, na wag naman sana magkasakit ka one time, isang linggo kang nakaratay sa banig. Siyempre, hindi ka nakakagalaw, hindi ka nakakakilos. Okay? So walang nagkakandak ng business mo, wala kang income. While if you invite people, some of your peers, friends, o neighbors, di ba? Or mga kins, or kamag-anak mo na gagawin yung negosyo, magkasakit ka man ng isang linggo, hindi naman kayo sabay-sabay magkakasakit. There is someone doing the business as you do. Ang dami niyong gumagawa. Kahit ikaw na sa bahay lang, sa dami nila, kung 100 yan na nagma-market, lahat yan kumikita at nagpapasok ng income sa'yo, mas gugustuhin ko yon. Yan. Ano pa? Why network marketing? Dito naman po guys, okay? Hindi ko explain lahat ito. Doon lang sa pinakaunang linya. Kasi if I will explain this everything, ay hahaba tayo, tatagal tayo. Okay? So, makikita nyo naman yung konsepto nito doon sa comparison ng employment, traditional business into network marketing sa pamamagitan ng capital o yung ipuput up mo. Okay? Ngayon, capital investment tayo. Yung iba, you could just take a picture of it, screenshot, at pwede nyong pag-aralan. O sa capital investment, sa employment, at least you need to have 16 years of educational attainment. Bakit? Hindi ka naman siguro ma-hire without you finishing your education. Di ba? Alam naman natin yan. So at least you need 16 years.
Sa 16 years na yan, at least, probably, high school graduate ka yan. O, sa traditional business naman, you need a big capital. You have to put up a big capital if you like to earn a big profit, katulad ng mga fast food chain, McDo, diba, Jollibee, at least siguro kailangan mo, meron kang 30 million at least to 50 million kasi franchise yan, babayaran mo yan in order for you to earn. O, diba? Tapos, normally pa, yung mga fast food chain na yan, it will take about 5 years for you to have the return of investment. O, comparing it to the network marketing, minimal capital na pwede kang kumita ng malaki. Yan yung difference ng employment sa traditional business to network marketing sa aspeto ng capital o yung ilalabas mong pera, ipupuhunan mo. Okay? Next, did you know that network marketing exists in the United States for over 50 years now? What is the first network marketing company in the world? It's the Amway. Probably familiar kayo doon. The multi-level marketing business strategy was considered a legitimate business in the United States in 1976. Ibig sabihin, legal po siya. When you go to United States, probably they will ask you what is your profession, di ba? Tapos sasabihin mo, I'm a network marketer. They will salute you, they will respect you. Dito sa atin, sa Pinas, tanungin ka, ano ba yung pinagkakaabalahan mo ngayon? Ano ba yung career mo? Ano ba yung profession mo? Sabihin mo, I'm a network marketer. Anong sasabihin nila? Kadiri, scammer ka, nagpipiramid ka. Yan ang tingin nila sa atin. They won't respect you. Okay? Ano pa? Credibility of network marketing. The wave of the 21st century, okay, in 1999, it was introduced in Ateneo de Manila as the part of the curriculum. It is a 3-unit subject. Asian Institute of Management offered a special course. University of Illinois and University of Houston teaches multi-level marketing. Dito sa atin, sa LaSalle, sa Ateneo, sa UP, isang kurso po ang network marketing or multi-level marketing. Kurso po yan. Okay? Part 2 na tayo. Okay, huwag nyo na tingnan yung pangit siya. Okay. What makes Alliance in Motion Global the number 1 MLM company? You can apply the law of leverage. Yan, pag sinabing law of leverage, katulad, halimbawa, ngayon, tulog ka sa ibang bansa, araw, meron kang tao doon, conducting the business, ginagawa ang business, kahit tulog ka, may kinikita ka. Yan, nale-leverage ka. There's someone doing sa'yo kahit sa mga time na idle, wala kang ginagawa. But because of the leverage na konsepto, may mga tao ka sa Visayas, sa Mindanao, doing the business same as you, kahit nagpapahinga ka rito, doon ginagawa nila yung business, still you're earning from it. You can be your own boss. Dito sa network marketing, hindi mo boss yung sponsor mo, yung upline mo. Nagkataon lang sila yung naging instrumento para makilala mo ang isang opportunity dulot ng network marketing through empowered consumerism. Pero hindi mo boss. Ako, hindi nyo po ako boss. Yan. Ang boss mo, sarili mo. Portable business. This is one of the aspect na nagustuhan ko sa network marketing, lalo po sa empowered consumerism. Bakit? By just merely bringing your paper and ball pen, kahit sa ang lupalop ng mundo ka naroroon, you can conduct the business, you can share the business, you can share the opportunity. Di ba? Halimbawa, may nakita ka sa isang lugar, kaibigan, dati mong katrabaho, nakita mo, by just putting up your ball pen and paper, pwede mong explain, i-share sa kanya yung business natin ngayon. That's portable. Not unlike pag ikaw ay may tindahan, sari-sari store, taga Cebu ka, gusto mong lumuwas ng Manila, anong gagawin mo sa tindahan mo, lalo na kung walang maiiwan, walang magbabantay, it's not portable. Family business, dito ang kagandahan dito, kasi pwede lahat sa buong pamilya mo. Hindi lang ito pang pamilya, pang sports pa. Yan, family business, that means lahat pwede, sabay-sabay. Okay, regardless, matanda, bata, lalaki, babae, pwedeng gawin to sa membro ng pamilya mo. Not unlike pag ikaw ay pumasok sa mga employment, bawal yung mga magkakamag-anak doon. Helping business, does it helps people? Yes. Ang dami mong nakilala, ang dami mong natutulungan through what? Empowered consumerism to the opportunity na nakita mo. Okay? Why empowered consumerism? Bakit easy sa dinami-dami ng kumpanya na pwede mong piliin sa multi-level marketing here in the Philippines? O, tingnan nyo naman yung mga awards natin. The citations and awards we receive from
different award-giving bodies, not only here in the Philippines, but sa ibang mga international countries din, o international award-giving bodies. Actually, hindi ko na nailagay dito lahat sa PowerPoint, pero napakarami niyan. Okay? So yan, that's one of our advantage sa ibang companies. Ano pa? Look at this. The Empowered Consumerism conducted the 5th year anniversary at Marikina Sports Arena in 2011. That's our 5th year. 33,000 attended this event. 33,000 na tao po ang dumalo sa pagtitipon na ito. Yan. Okay? Sa 6th year naman, we utilized the SM MOA Arena. That was in June 2, 2012. And we were the first multi-level marketing company na gumamit ng MOA Arena na napuno. Yan. Ano pa? Board of Directors. From the middle, Dr. Eduardo Cabantog, our Chief Executive Officer and our Visionary President. And at the right side, the late Engineer Francis Miguel. Yan. And at the left side, our Chief Marketing Officer, Sir John Aspirin. These are the three guys who put up the Empowered Consumerism. And then, our two Vice Presidents. From the left, our Engineer Jurgen Gonzalez, our Vice President for Business Development, and Sir Arnel Limpin, our Network Development. Okay? Uuhaw ako, painom muna ha. Sir Arnel Limpin, our Training and Network Development. Training team, hindi ko na isa-isahin yan. You know them probably. Naririnig nyo na sa iba. We are 12 kami. Okay? Yung isa, si Ma'am Ping, she happens to be based in Iloilo. Okay, our products, the world-class products that we have. Actually, hindi ko na nailagay dito lahat. Sobrang dami. Probably sa mga susunod na tawag dito, ECAP natin, bago na po yung laman. Okay? Lalo na meron na tayong bagong division which is the Orbis Victus. Yan. Actually, napakaganda. Religiously, tinitake ko naman the C24/7, the Colidus, the Restore Life, and the C Supreme na hindi ko na ilagay rito. Next, what makes Empowered Consumerism the #1 MLM company? Stability, product movement. Saan nanggagaling yung stability ng company? Yung product movement. Ibig sabihin, yung mga galaw ng produkto natin. Di ba? From the reorders to the gift certificates to the implementation of the new product policy. Pag may bagong produkto. Sir, sabi mo sa akin, ano yung NDPP? Kasi ibang division po yon. It's same concept, parang new product policy siya, pero since bagong division to, NDPP tawag natin. Okay, dyan nagiging stable ang company natin. Next, safety net. 20 pairs per cycle in a day, 10 sa umaga, 10 sa gabi, yung pwede nating i-pair o yung ipares. Stable company heads, leaders with integrity. Okay, yung mga leader natin na walang sawa, nagiging loyal sa company. System. Management has over 100 years of combined experience in the multi-level marketing industry. BODs do business presentations here in the Philippines and other countries. Ibig sabihin, mismong mga BODs natin ay nagpe-present ng platform ng Empowered Consumerism. Expansion. Empowered Consumerism has over 100 business center offices nationwide and a number abroad. Yan, marami tayong mga BCO na tinatawag, centers, dito sa iba-ibang lupalop ng Pilipinas. At may mga branches po tayo. Sa Mindanao po, meron tayong 4 doon, which is the Zamboanga branch, General Santos City branch, Davao City branch, and the Cagayan de Oro branch. Sa Visayas naman, we have the Iloilo branch and the Cebu branch. Dito naman sa Luzon, sa Norte, umpisan natin sa Norte, we have the Tugigaraw, we have the Baguio branch. Dito sa South naman, meron tayong Lipa branch, meron tayong Giginto in Bulacan, meron tayong Calao branch at Lipa branch. Yan. Okay, and then syempre yung head office natin is located here in Ortigas, Pasig. Okay, ano pa? Travel incentives over free trips to the USA, Europe, and other Asian countries. Actually, ito hindi muna natin na-enjoy because of the pandemic that is going on. So restricted yung mga travels ngayon. Same thing with the scholarship program kasi wala naman mga face-to-face na school ngayon. Medyo hindi ito na-enjoy pa.
as of now. Payout system, we have the monthly, weekly, and daily. I'm proud to tell you that Empowered Consumerism has been paying the commission of the distributors since the commencement of the company up until now, consistently. Okay? Good morning, everyone. To God be the glory. Stop ko lang yung sharing ko, ha? Yan. Hopefully, wait lang. Okay. Hopefully, guys, may natutunan kayo sa tawag dito sa ECAP natin today, Empowered Consumerism Achievement Platform, lalo na po doon sa mga bago pa lang sa industriya, bago pa lang sa Empowered Consumerism. Okay? Hopefully, may natutunan po kayo na maidadagdag nyo sa kaalaman nyo in order for you to become successful. Yan. So, inisa-isa natin from the products to the platform. Binigyan ko kayo ng tawag dito ng ideas, ng trivia about the company. Okay? Yan. Kung kaano kaganda, kalaki ang kumpanya natin. Okay? Oh. Thank you. Thank you din sa mga nagti-thank you. Yan, ang bilis ng movement ng chat box natin, ha? So, sige, habang ma-shout out ko pa yung iba para hindi kayo magtampo. Iba kayo iba magtampo, si Loreline Canoy, yan, salamat din sa pagsusubaybay nyo sa akin, si Rama De Lorari, sorry, ang bilis yan, saan ba ako titingin, ang bibilis pareho ng tawag dito, comment box section natin, ha, okay, si Easy, sorry, kailangan, si Grace, yan, hindi ko na maano, ha, mabasa yung mga sinasabi nyo, ang bilis po ng natin, comment section natin, iniisa-isa ko sa shout out ECE. Binabasa ko pa lang Jenny Salmurin, yan. Jocelyn Cor, yan, bilis talaga. Diana Ranakay ba 'yon? Ranakay. Sino pa? Si Joel Malaubang, Maricel Aybagos. Okay, watching from Kuwait daw si Jenny Salmurin. Dami ulit learning, sabi niya, thank you. Evangeline Torres, thank you Sir Bong, thank you rin. Nora Bin, thank you Sir Bong, thank you rin sa inyo sa walang sawang pagsusubaybay sa lahat ng program ng Empowered Consumerism. Hopefully nakatulong po ang presentation natin tonight about the ECAP. Yan, si M. Rose Lorizo, sabi niya, Hustlers International daw, shout out. Sorry Rose, mabilis kasi yung natin, yung takbo ng comment box natin. I've learned a lot, Sir Bong, sabi ni MJ Credo. Thank you once again. Guys, wherever you are in sa Pilipinas man o sa iba't ibang lupalop ng mundo kayo, please stay safe and stay healthy. Lalo ngayon na hindi pa po tapos ang pandemya na ating nararanasan for almost 2 years now. And hoping and praying na ito ay matapos na lahat at tayo ay manumbalik sa normal, sa dati nating kinalalagyan at makapagkita-kita tayo muli, lalo na sa mga trainings na katulad nito on face-to-face or yung physically ay magkita-kita tayo. Muli, maraming salamat sa inyong lahat. Meron ba tayong kailangan direct? Ano bang mga meron sa atin? Yung ito, OVI presentation with Sir Jason Lino and Ms. Ping Eday. That will be tonight again at 7 p.m. Sa mga gusto pang makapakinig ng orientation natin regarding the OVI. This will be tomorrow, okay, 2 p.m. and 8 p.m. The OVI orientation with Sir Elmo Bayer and Coach John Guy. Yan po. Okay? Okay, and then, syempre, don't forget about the Easy Win. That will be tomorrow at 6 p.m. sa ibang page natin, which is the Easy Win page natin. So, yung iba siguro, alam nyo naman kung ano yung yan, katulad yan. This is our Easy Win page. Yan. So, i-follow nyo na lang po. You like it and follow para kayo ay may tsansang manalo ng mga papremyo from the Easy Win. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, stay safe, stay healthy. God bless us all. Mabuhay tayong lahat. Puso para sa inyo. Bye guys! Yan.